Ayun, so hi guys, for today's video is I'm going to review this Crimson Connection Magic Potion. Yan. So, nabili ko siya sa Shopee for 165. Sama na ata yung shipping fee doon. Kaya kasama na nga ata, i-upload ko na lang dito yung screenshot ko na lang para makita niya rin. Basta 165 all in na yun. Ayan. So, nakalagay siya sa parang medicine dropper. Ayan. Transparent, parang transparent pink, or I think transparent siya, parang nag-color na lang yung pink sa loob niya. And then meron siyang medicine dropper like that na light pink. So ang cute na guys, and parang ang dami na sulit niya yung inyong 165 for the 15 ml magic serum. So the ingredients is castor oil, jojoba oil, sweet almond oil, DNC pigment, vitamin E, flavor oil, phenoxyethanol, and nakalagay rin dito yung manufacturing date niya and expiration date. So good. So cute. So ito try ko siya guys, kung gano'n nga ba siya ka-pigment. Yeah, so for the pigmentation guys, ito try ko to for my cheeks, for my lips, and for my eyelids. Tingnan natin kung pwede siya all over my face. So, unahin na natin yung cheeks. 1, 2, yan, dito mo. Laban natin. So, dapat may control kayo sa paglalagay. Look at my hands. And medyo oily siya guys. Parang hindi ito maganda sa mga oily. Super oily na. Kasi pag oily ka tapos maglagay ka ng ganito yung gamit mo is yung mas oily ka guys. Pero ang ganda ng kanyang outcome. Pero siyang lumula ka lang. And then, try naman natin yung sa super pigment talaga niya. Tingnan din. Yun nga lang, oily nga talaga siya. Skin oily. Parang yung mga nauso nung 20s. Alam niyo yung eto, alam niyo yan. Ayan yung mga gamit natin nung mga early 20s. Maganda siya ano guys. Parang simple look. Pinkish lang siya. And then let's try now on my eyelids. So, advice ko lang guys, huwag nyo na siya gamitin sa eyelid nyo kung naglagay na kayo ito kasi parang nakali silang pal. Para siyang kulay. Ayan, ganyan itsura niya pag gamit nyo sa eyelid, sa cheeks, and the lips. Puro isang dot lang yan. Puro isang dot lang yan guys.
So, ayun. Ang ayaw ko lang sa kanya is kasi napansin ko sa kanya na natatapon siya yung lagi siyang may leak. Hawak-hawak ko siya and then biglang pagtingin ko may leak na naman, pupunasan ko tapos may leak na naman, papakita ko yung screenshot sa inyo. Hindi ko yan sinadyang ilagay din sa kamay ko, basta nagkakalik siya. Hindi ko alam, siguro hindi masyadong fit yung cup niya, basta nagkakaroon siya ng leak. Ayun lang naman, pero overall of this Christian Connection Magic Potion, super recommended ko siya. Lalo na yung mga gusto lang ng simple look ganyan. Pero hindi ko lang marirecommend na ilagay nyo rin siya sa lid niya habang nakalagay sa cheeks and lips nyo. Kasi tingnan nyo naman nangyari. Parang sinampal ka na ganyan. So, ayan. Super recommended. 165 na nangyari sa Shopee. So, alam ko may IG sila and Facebook page. So, like nyo, message kayo sa kanila, DM their page para mag-avail nito. Kasi nakita ko lang din to sa TikTok and super, alam mo na-amaze ako dun sa outcome and ayan, napabili ang ating nyo. So, bye!